Hello guys, welcome again sa another tutorial natin sa araw na ito. And ang gagawin natin sa araw na ito is paano ba tayo magkakaroon ng theme or magkakaroon tayo ng wallpaper na kasing katulad nito. Okay? Sa nakikita nyo ngayon sa aking wall. Okay? Ito ay mataas na resolution. Okay, so kung ang pinapanood niyo siya ngayon, medyo blurred siya sa video na ito, maaring decrease na ang video, but actually kung gagamitin niyo itong app na ito, maganda siya kasi high resolution siya, and guarantee you magugustuhan niyo. Tsaka marami pa siyang mga features, mga images na pagpipilian. And then, pwede rin yung magamit yung mga images na yon para makapagawa kayo ng something to post in Facebook. Pwede rin nyo rin gamitin sa thumbnails ng YouTube videos ninyo. Okay, so ano yung mga application na yon, i-share ko ngayon sa inyo. Okay, so let's start. Okay. So, to begin with, ang application na yun is ang Pixabay. Okay? Pixabay. Ito yun. Ito yung application na yun. So, meron siyang laptop version, PC version, pero meron din siyang phone version. Okay? So, sa akin, na-download ko na yung Pixabay. Okay? Kailangan nyo na lang tingnan yung image na yan dun sa Play Store. Okay, kung Android yung ginagamit yung phone, meron siya sa Play Store. Okay, so ano ba yan? Click natin yan. Okay, we'll check and we'll make a example. Okay, so example, gagawa kayo ng ito yung nasa front ng Pixabay nyo. Okay, yan. And then, kung i-scroll nyo siya from left to right, okay, meron siyang mga categories. Meron siyang animals, okay, backgrounds, buildings, business, computer, education, etc. So, kung gagawa na lang kayo ng post nyo sa Facebook, pwede nyo na rin itong tingnan. Okay, kung hindi naman, pwede rin kayong mag-type. Okay, example is phone. Okay, so yan ang gusto nyo. Actually meron siya ito. So ang maganda nito is high resolution siya. Again, kung high resolution tapos maliit lang yung screen na ipopost nyo kasi nga cellphone ang gamit, so maganda siyang tingnan kasi high resolution na siya kagad. Okay, so pwede yan o kaya ito. Okay, so kung i-check nyo ngayon siya, i-download yung application, maaring sa video na ito medyo blurred siya sa paningin niyo, but if ma-download nyo siya sa phone nyo, I guarantee na mataas yung resolution niya. Okay, so we'll give you an example. Okay, kasi yung example natin is ito nga, kung paano tayo makakagawa ng ganito. Okay, kung there are a lot of images na siguradong magugustuhan nyo, and then high resolution siya. So example, okay, let's make an example. We'll search for the image. Halimbawa, ang image na gusto ko is lion. Okay, lion eye. Okay, just type that. And then, ito na yung mga images na yan. Okay, yan. So, lahat yan is high resolution. So, again, Pixabay ang application. Okay? So, check nyo lang yan. Example, itong gagamitin natin. Okay, ito. Click lang natin yan. And then, once we click it, ang maganda nito is madali lang siya gawing wallpaper natin. I-click lang natin yung download icon na yan, and then click this. Okay, click this image as wallpaper.
Okay, just click that and then downloading na siya. Okay, so exit. Okay, and that's it. Meron na kayong ganyan na image. Okay, okay siya sa gabi kasi black na nga siya. Tapos hindi siya consumable sa battery kasi yung image natin is dark na. Okay, so kung yung image na yan is para sa akin high resolution siya. So check nyo na rin sa inyo. Again, download the Pixabay application. Okay, so kung gusto niyo naman na magsulat, okay, katulad nung kanina na meron kayo nakita na letter, we'll use Canva. Okay, ito naman. I will make another video of how to make Canva thumbnail, but for today, we'll a little glimpse lang sa kung ano yung application ng Canva. Okay, meron din siyang laptop and PC version, but today this is a phone version. And then ang gagawin lang natin is we'll make that. Okay, click the image. Okay, again I will just review to you. Okay, click Canva. Okay, ito yun ang front na first na makita nyo sa application, and then click this design. Okay, design, and then meron ako mga previews na mga design. Ang gagawin ko lang is I will just click one. Okay, or I will just click template. Okay, kung anong klaseng template ang gagawin ko, maybe a logo, okay, or a poster. Okay, and then just click whatever it is na pwede, kasi ang gagawin lang naman natin is itong blank lang. Okay, this blank, and then add an image. Okay, again click this, add an image, yan. Okay, itong plus button, and then merong image na nakalagay dito. Okay, click that, and then click lang natin yung nasa gallery na natin. Okay, and ito yung na-download na natin galing sa Pixabay. Click natin yan. Okay, expand it to the size na gusto natin. Okay, yan, and then i-center lang natin siya, and then you can you can write. Okay, you can write. Okay, let's just add and then text. Okay, search for text, and whatever it is, ito ang gusto ko. Okay, turn that into white. Okay, medyo bibilisan ko lang kasi ang purpose natin dito is yung Pixabay, not actually this Canva. Okay, so yan na yung image natin. Okay, pwede tayong maglagay dyan. Okay, stylish. Okay, okay, you can also put your name. Okay, and put it in the center. Okay, okay, so just like that. Okay, you can do whatever you want, and then just hit check. Okay, kung okay na siya sa inyo, check, check, but for me tatanggalin ko muna yung yan word na ganyan.
So gusto ko plain lang siya. So again, whatever you like, kung anong gusto nyong any images na gusto niyo, pwede na pwede. Okay, so download it. Okay, just click the download button. And that's it. So ganyan lang siya, guys. Hope na isa na naman tong tutorial na nakatulong sa inyo. Again, not really about the business, but later on pwede niyo na rin gamitin itong Pixabay sa posting and then grabbing pictures, kasi high resolution siya, so attractive siya sa ating mga client or customers. So that's it. So I give you Canva and Pixabay. Hope that this video is informative sa inyo. Like, share, and subscribe, and then hit that notification icon button. Okay, and then see you again in the next video. God bless everyone.